Panginoon. Sila'y mga taong gusto tayong ibaon sa iba't ibang kasinungalingan. Kanilang kinakasakapan, mga bagong teknolohiya tulad ng text at social media. Nagpapalaganap ng mga kwento ng kanilang iniimpeto para tayo manilang at madala sa peligro. Pinit na binabago katotohanan ng tamo. Tunay nga sila'y nilisan na ng Espiritu Santo. Pagkiluhan ng dais, kumbari malinis. Yan ang tunay na kulay nilang mga nalilihis. Pumaraw ito ng kanilang pag-ibig sa iglesia. Ngunit yung pala, may maitim silang agenda. Agenda! Ano nga ba talaga? Sa tingin ba nila tayo'y maluloko pa? E wala nga silang maipakitang ebidensya. Puro kwento lang, punong-puno pa ng drama. Kaming mga hinirang Iglesia ni Cristo, mananampalataya ay di magbaba. Kaming mga hinirang Iglesia ni Cristo, kailangan ay hindi magpapaloko. Kaming mga hinirang Iglesia ni Cristo, mananampalataya ay di magbaba. Kaming mga hinirang Iglesia ni Cristo, kaysa kami na kahit wala di manalo. Pag-ibig sa iglesia, di matutumbasan ng kahit anong halaga sa salibutan. Sapagat nagsugo siya sa atin ay nangaral na walang kaligtasan sa labas ng kawal. Kaya nga, hindi tayo dapat basta maniwala sa mga tao na hindi marunong mahiya ang dalisay na aral at katotohanan na mula sa sugo ang ating ipaglalaban. Baka man ang sugo'y pinagpahinga ng Ama, di nagbago ang aral na itinuro nila. Pinagpatuloy ng pamamahala ng iglesia ang gawain ng sugo na mula sa Ama. Itinagoy ng pamamahala ang aral mula noon. Ang ipi-ipin ang aral sa atin hanggang ngayon. Kaya matibay ang iglesia sa paninindigan. Sa panitag ng pamahala tayo'y maninindigan. Kami mga hinirang Iglesia ni Cristo, mananampalataya ay di magbaba. Kami mga hinirang